Bugtong, bugtong! Baboy ko sa pulo, ang balahiboy pako! Smelly fruit daw, ika nga! Itong prutas na ito, ngunit masarap naman daw! Lang katulad! Lang kasing sarap! Lang kasing laki! Ito ang langka! Yay! Tumataas din ang puno ng langka? Kung bakit? Kasi hindi naman sila talangka na naghihilahan pababa. Ang langka o jackfruit ay may scientific name na Artocarpus heterophyllus. Ang jackfruit ay unang tumubo sa timog at timog silangang Asya hanggang sa naipakilala ang prutas na ito sa Guam ng mga Filipino settlers dahil na rin pareho itong nasakop ng Espanya. Sa ilalim ng makapal at tusok-tusok na balat nito ay ang magaspang na laman na maaari mong kainin ng hilaw o hinahalo sa iba't ibang pagkain. Ang jackfruit ay isa sa pinakamalalaking prutas sa buong mundo. Umaabot ang timbang hanggang 55 kilo o higit pa, haba na 90 sentimetro o higit pa at 50 sentimetro na lapad naman. Ang mature na puno nito ay kayang magproduce ng hanggang 200 prutas kada taon kung magaling ang nag-aalaga. Sa kabutihang palad, hindi mo kailangang itapon ang napakalaking prutas na ito sa iyong shopping cart. Ang ilang mga grocery ay nagbebenta ng mga laman na lang ng prutas na nakabalot at pinutol na bahagi ng langka sa mga supot o lata na handa ng lutuin o kainin. Ang buto ng langka ay kinakain rin ng mga tao. Kilala din ito sa kakayahang gayahin ang texture ng karne. Kaya ang hilaw na langka ay popular sa mga vegan o yung mga hindi kumakain ng kahit anong karne ng hayop bilang meat substitute. Ginagamit rin ang langka sa mga tasty desserts. Ang hinog na langka ay paborito nating mga Pilipino bilang sangkap sa halo-halo o flavor ng dirty ice cream. Mas masarap din ang malutong na turuan kung may langka at pagdating sa lasa, hindi natin malilimutan ang sarap nito sa ginagamit. Nataan. Kahit nga yung hinog na prutas lang ang kainin, ay solve ka na rin. Sa Indonesia naman ay ginagawa itong chips. Di lang pala sa pagkain kahanga-hangang langka. Ang kahoy ng puno ng langka ay ginagamit sa paggawa ng lubid at damit. Ginagamit rin ng mga Cebuano ang kahoy ng puno ng langka sa paggawa ng magagandang kalidad na gitara at ukulele. Kaya naman, lalong nagiging popular ang mga taniman ng langka sa Cebu. Sa Davao City naman ay nagse-celebrate sila ng Jackfruit Festival na nagsimula noong 2017 para ipagmalaki ang isa sa kanilang mga produkto. Kahit saan naman sa Pilipinas ay nalalasap ang langka na matamis at masarap, pero kung ang pinakamatamis na langka ang inyong hanap, pag may naningil sa inyong bumbay, mamaya o bukas, sumama na kayo at baka umuwi siya sa India. At pag nandun ka na, i-request mo na dalhin ka sa Panruti, isang bayan sa distrito ng Tamil Nadu na kilala sa napakasarap at napakatamis nilang langka. At meron pa sila dito ang international jackfruit market. Sa dami ng pakinabang ng langka, mas maganda kung magtatanim ka ng sarili mong puno sa iyong bakuran. At ang maganda dito, di ka mauubusan ng buto. Pero ngayon ay laman muna ang kinuha ko. Sa lahat ng gustong magtangka na magtanim ng langka, dapat ay hindi kayo utak talangka at i-share nyo din sa iba. Bukod nga sa pamamaraan ng pagputol ng mga sanga na siyang itatanim, syempre napakarami nitong buto mula sa isang bunga, kaya mainam na sulitin natin ito, hindi ba? Ibabad ito ng magdamag sa tubig na nasa lalagyan. Pagkatapos ay pwede nang ibalot sa basang tissue o diretso ng itanim sa loam soil na nasa paso, timba o kahit anong container na meron ka dyan. Paglipas ng ilang linggo ay magkakaroon na ito ng tubo. Kailangan siyang maarawan at maayos na madiligan. Pero ang pagkababad ng ugat ng matagalan ay dapat na iwasan at lagyan ng organikong abono para mas mainam. Kapag nasa tamang laki na ang puno nito ay siguraduhin mailipat sa permanente nitong pwesto kung saan ito ay lalaki pa ng husto. Makalipas ang 3 hanggang 4 na taon ay mamumunga na ito. Kung maraming bunga ang iyong gusto, saktan mo daw ito. Opo, teknik daw po ito sa pagpapadami ng bunga. Pwedeng tagain ang itak ang katawan para ma-stress, huwag sosobrahan, baka maputol naman. Ang pagbabawas din ng shoots o yung mga sanga ay nakatutulong. At maging ang pag-aalis ng mga maliliit na bunga na posibleng umagaw dun sa sustansya ng katabing papalaki na sana.
Lagyan ng sako ang bunga hanggang sa mahinog para di mapeste ng insekto at lagyan ng bako daw bantayan para di mapeste ng ibang tao na gustong kumuha ng walang paalam sa iyo. At dahil nga jackfruit ang Ingles ng langka, eh jackpot naman ang inyong pakiramdam pag nanalo kayo sa isang laro na paborito natin noong bata at hanggang ngayon. Pamilyar ba kayo sa kantang Jack and Poy? Hali hali hoy, sinong matalo siyang unggoy? Ang larong Jack and Poy ay galing sa larong Rock, Paper, Scissors. Ayon sa Chinese Ming Dynasty, ang larong ito ay nagmula pa sa Chinese Han Dynasty na napakatagal ng panahong natapos at tinawag nila itong Shaoxiling. Noong 18th century ay naging sikat din ang larong ito sa Japan at tinawag namang Jonken. Ken ang tawag sa kamao sa Japanese at Jonken Pon ay larong kamao. Ang langka ay national fruit ng mga bansang Bangladesh at Sri Lanka. Aba, konti na lang eh, sakto ng bigkas, muntik nang maging Sri Lanka. Sa Sri Lanka, ang amoy nito ay nagdadala ng saya sa mga tao dahil ang prutas na ito ang ilang beses nang nagligtas sa kanila mula sa taggutom, lalo na nung sila ay sako pa ng mga Briton. At kung sa atin ay may ginataang langka, sa Sri Lanka naman ay may jackfruit curry. Sabi nga nila ay hindi mo raw maiisip na wala itong karne. O diba? Patok na patok talaga sa mga Asyano ang pag-explore sa mga putahe. Narito naman ang mga sikat na personalidad sa totoong buhay man o pelikula na Jack ang pangalan. Kung sa pelikulang Titanic ay sumikat ang pangalan ni Jack na ginampanan ni Leonardo DiCaprio, aba yung Jack talaga ay marami rin naman sa mga titulo ng pelikula. Sa ibang bansa ay may Jack and Daniel, may Jack and Jill, may Jack and the Beanstalk, Jack the Giant Slayer. Pero dito sa ating bansa, may Jack and Jill din. Meron ding Jack and Poy, may Quadro de Jack, may Jack and Popoy, at Buhawi Jack. Jackfruit at jackpot nga tayo sa ating mga nalaman. Ako naman ang inyong lingkod na si Kuya Dong na Jack of all trades na naturingan. At kung lang kausap, nandito lang ang inyong maasahan sapagkat ikay mamahalin ko lang katapusan. Yan ang aking masasabi ng lubusan. Ito nga po ang inyong si Kuya Dong. Dahil pala tanong na pagkakamalang marunong.